Ha? Wala na nangyari. Ano nangyari sa'yo? Nandito siya sa stock room. Luli? Are you okay? Laki na ng tiyan niya. Lapit na yata itong mga anak kasi ano. Ikaw, inuubo ikaw? Dito ka. Jesus. Luli, what happened, Luli? Tayo. Tapin. Inuubo siya. Laki na ng tiyan niya. Dito ka sa stock room. Oh my God, lumapit. Nangyari sa'yo. Wawa naman. Wawa naman ikaw. Ano kaya nangyari dito? Luli? Nangyari dyan, oh. Nangyari man sa'yo. Luli? Sama yata pakiramdam. Ewan ko ba? Ano ko? Parang masusuka siya. Sakit yata yung tiyan. Luli? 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 Bibi? Not feeling well? What's wrong? What's wrong? What's wrong? Diyos ko Lord. Nangyari?